Pag nagloko si Mylabs, yung gagawin ko sa kanya. Mga matagal umuwi. Nagkontro ko uwi. Yay! Nanay ko rin si... Okay naman sa yung block. Maayong hapon mga bibi. So today is a Saturday, happy weekend, and buti na lang hindi na ganun ka-busy si Mylabs. Siya ganun ka-busy kaya makakabas kami ngayong weekend. Kasi the past few weekends, simula nung nagsimula siya sa bago niya trabaho, wala talaga siyang time. Kahit sa weekends, nagtatrabaho siya. Okay? So, punta kami dun sa bahay kasi na-asikaso na namin yung VECO. Mabuti na lang yung VECO, madali lang, mabilis lang siya asikasuhin compared dun sa MCWD or sa water dito sa Cebu. Ang hassle compared to VECO, or yung VECO is yung Meralco namin dito. Titingnan namin kung meron ng tubig at saka kuryente dun para makapag-start na kaming maglinis siguro at saka matransfer ko yung ibang gamit na nakakapagpasikip lang dito sa condo. Baka tulad ng kakabags na hindi ko ginagamit. Yung table siguro. Basta may mga ipag-transfer kami na mga gamit para lumuwag naman dito. Yan na nga siya yung hinahanap nyo na wala lagi sa vlog. Hi guys! Miss you guys. Tara, let's go! Kani nga kamera mi? Kay White? Ikaw, dada lang. Yeah. Wala mang ko makeup. Ayoko gamitin yun pag wala akong makeup kasi kitang-kita yung mga kagid-kagid sa mukha. But anyways, yun yung gagawin namin guys. Alauna pa ng hapon kaya medyo mainit. Kabilang dalawa. Oh, lilipat ko na. Plano ko lang ilipat yung sasakyan ko doon guys. Ay, oo yun. Para ano, malinis siya. Kasi doon sa parkingan ko sa Lapu-Lapu, sobrang ano na doon, sobrang dumi. So yan, lilipat ko. Kulataon na kami. Practice. Practice. Pag nagloko si Mylabs, ito yung gagawin ko sa kanya. Katulad ng mga ginagawa ni Merwin. Si Merwin ang aking role model. Ganito yung ginawa niya kay Chabi. Pag nagpasaway ang mga partner sa buhay, ganito ang gawin nyo. Ganito! Pag umuwi ng madaling araw katulad ni Chabi. Ganito! Ay, dapat ito, gidakon pa daw. Gikomot! Meron niyang combo guys. Kita niyo sa Mortal Kombat. Merong combo ang pagpaparusa sa mga matagal umuwi. Alas 4 na! Alas 4 na! Uy, ako nito! Dali, sabi na ako'y combo lang ini. Pag alas 4 ka na uwi. Alay. Alas 4 ka uwi. Ha? Merwin taught me that. Merwin. Nakumbuhan eh. Gumigihang ako. Yan guys, nakarating. Finally. Yay! Nanay kuryente. Dali radyo di ay no? Meron lang kuryente. Pero tubig wala pa. Marag na i-switch siguro. Oh my god! Nanay kuryente guys. Hala! Biyawa sa CR. Bahong simento. Yan. May mga neighbor na kami guys. Ang babait ng mga kapitbahay namin. Lo, meron na kaming kuryente. Kana ba ni-on pa na? Sa taas mi. Tayon. Maka-happy man eh. Wala man. Ito guys. Anong itsura niya pag may kuryente na. Naghana niya o switch eh. Yan. Dito. Yun. Oh my God, nagbunga yung mga ilang weeks na inano ko. Yung everyday talaga kung may pinupuntahan.
Everyday kong inasikaso, nagbunga talaga siya, guys. Yan. Adulting sucks. Pero nakaka-happy. Okay. Parang wala pa yung tubig. Yung tubig talaga nakaka-loko. Dito din. Ayan. Tapos, plano ko yung ibang damit ko na medyo kalat dun sa condo. Dito ko ilalagay. Dito siguro sa filming room. Dito sa room, extra room. Dito ko ilalagay yung ibang gamit. Yung mga bags, mga sandals. Ito ko muna itatambak. So, and first time namin makilala yung mga kapitbahay na nasa gilid lang namin. Mababait sila. Wonder na lagi. Ano ka? Dagan kayo siya switch, no? Okay, good news. Meron na palang tubig, guys. May ano lang pala, may kananalay tuyokon sa main, ano ba? Tinuruan kami nung neighbor namin. Meron ng kuryente at saka tubig. So, una na namin gagawin is i-transfer yung sasakyan, tapos linisan to. Siguro bukas, magpapatulong kami kina Merwin. Then guys, andito kami sa tindahan nila Mylabs. Magla-lunch. Kasi hindi po kami nagla-lunch. Ayan yung ulam ko. Paksiw na isda. Paborito ko. Then pansit. Perfect partner. Kaon. Sarap guys. Di ba kuhan man ni siya, May? Galonggong. Ang sarap niya. Sarap ng kuhan. Sino luto ni? Sarap ba, Choy? Pinta na ba? Pinta? Wala to na. Saan may naluto ni? Yung mama mo eh. Yan, nandito kami sa Ace Hardware, guys. Naghanap kami ng mga gripo. Kasi yung gripo sa labas ng bahay, wala pa siyang gripo talaga. So, naghanap si Mylabs ng gripo na pwede malak. And mahal pala siya. Gripo lang gani, mahal na. Tingnan nyo. Ito lang. Almost 500 pesos na siya. Ito na, barato. 59. Pero, plastic. Wala kay budget. Temporary lang. Temporary lang ba? Samtang what pa budget. Pero okay naman ka na. Nga pa siya dala ng naning para sa host. Kanipod. Asa may gananin mga design. Ano na lang po? Ka ng po? Parehong price. Oo, parehong. Ha? Wala man siya yung nakabutang welcome. Iko ano na ibuli ka ng ihayang jud ba? Para kita ta. Okay naman sa ning block. Mag-di mo, welcome. Okay naman gutong green good. Gamay. Lapas sa itong panito, hindi niya malapas. Bito. Doon mo na ito. Dindot man sa itong may welcome. Ikuha na ng green daw. Pakita daw ko ng green. Paano ito sa pablock? Murag mas gamay siguro ni. Kaya murag bermuda. Akani gamay. Kana laging green. Di makamtuon ako eh. Kira man po siya. Okay. Cute ba? Cute mong good siya, di ba guys? Mas cute yun. Kaysa dito. Kani plain kayo, marag chipipay. Nagitamakan og chipipay nga. Ano eh? Lain Parang eh. lang sa mga lapok. Mogay, Mylabs. Ano mo? Gusto mo lang lapok dyan. Pila na mi ka ng green. 149. Gani ka na lang mi. Style. May kawato na dito. Naman po'y guard dito eh. Apo mi. Yan, may bibilin kaming mga tapos sa basahan. 149 siya, dalawa na. Partner. Pila ni siya? Tail siya 650. From 759 650. Tanawa daw kung naiguba-guba. I-sale na siya.
Magparehara man sila itong usa. Mahal lagi na siya. Di, ang original price na 1,000. Pero gisale siya 950. Yo, abli doon eh. Kanin. At yan, bili tayo ng basurahan guys kasi importante yung basurahan. Ayan. Pwede din ito. Yan. Naka-sale siya eh. Gray lang, karang gray. Okay, di kayo makarong ugaw. Gray na lang po, partner. Kaya nagaganda. Gamay lang kayo. Dako. Dako man siya. Or parihar. Bago. Bita, pwede tanawin. Ika ni man good, 900. Ito, 900 guys, yun, 1.3. Ang laki ng difference. Ito ka na lang, mi, pang kusina ba? Napalit baratuhon pang taas. Yan, kuha din tayo or bili din tayo ng walis. Pila ni? 199, 200 man sa doy. Biha. Giko gibutang daan sa counter. Adobe. Kuan. Ay, okay. Hello ka, pasisig. May lagi ka, no? Ulong pa kulang sa no. Saan siya? Timer na niya. Hindi na kami. Buha namin sir. Outdoor table. Okay ra siya. Yan, may nakita kaming mga sakit tawagan niyo, monoblock. Nababagay dun sa table na nakita din namin. Para sa ano, para sa labas. Kanina lang ito furniture, mina. Yak. Grabe. Para sa labas to guys, outdoor. Outdoor may chairs. May mga bisita, ganyan. At least may mauna. Yeah. Guys, finally, tapos na kami. May dili man ka na akong gi-expect atong buhaton. Sabi namin, mag-window shopping lang. Grabe. Lalo nga natin. Tagaktak. Timong lubot. Natural lang sa kanya yan, guys. Wink, wink. Okay, compare nyo dun sa isa. Grabe, buti na lang. Pwede silang lumabas yung mga taga-Ace Hardware. Ayan, nandito na kami sa bahay, guys. And ito na yung lalamove. Pina-deliver na namin yung ref at saka washing machine. Mga gripo. Yung panglinis. Una ko to nakita kina Jeremy. Ganito yung ano nila kutsilyo.